so isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market. So mag-update tayo sa kanilang mga latag na bentahan po na ating makikita o madadaanan po dito sa mga latagan sa Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore. So tara, let's go! Shout out Kuya Romy, good morning. Shout out sa Ibon-Tengoy. Magkano po yung tilapiyang Batangas nyo ngayon? 130 per kilo. Ang bangus Dagupan po? 230 idol. 230. Yes. Ganda ng bangus oh. 230 ang per kilo. Latag yan ni Kuya Romy sa Malabon at ni Joy. Yes. So, shout out sa inyo mag-tatay. Morning idol. Shout out po, good morning. Shout out idol. Shout out. So yan po yung mga presyo ng latag dito ni Kuya Romy ng mga tilapiyang Batangas, bangus Dagupan na inyong mabibili sa halagang, shout out, good morning, 230 sa mga bangus Dagupan at ang tilapiyang Batangas ay 130 yung mga per kilo. Kuya Romy, maraming pong salamat. Thank you po. Lando, ingat po. Salamat po. At ito yung mga panghimagas na prutas. Good morning, shout out. Umaga sa'yo. Oo, maulan na maulan. Grabe. So ito yung mga presyo ng kanya mga saging na ating nakita rito. Yan po yung mga presyo, no? 80 pesos yung mga kilo at meron din 45. Kalahating kilo, bali 90 pesos po ang per kilo. Alright, so lipat na tayo dito sa iba pa pwesto at kahit pa paano ay huminto ang ulan at magtutuloy-tuloy ang ating mga vlog ngayon dito sa Malabon Fish Market. Balikan natin ang mga latagan po rito. Yan po yung mga latag dito ng mga bangus na kada piraso, no? Ayan, nilalagay na po nila kung ano pong mga bangus yun na o makikita nyo rito sa kanilang pwesto. So ayan, pumatak na naman ng ulan. So ito yung mga Batangas na bangus nila, no? 160, 140 kada piraso. Alright, yan po yung mga presyohan ng mga bangus dito. Nalatag ni Kuya Buboy sa Malabon Fish Market. So lipat tayo ng ibang pwesto. So bumaba o pumatak ang ulan. Silong tayo. So tumpukan dito. Yan po yung mga latag ng galunggong. Mga pikaw, no? Tapos yan yung mga latag dito. Sagisi, bangus, pikaw. Tapos 460 yung mga kilo rito ng pusit. At latag ng mga pusit kumot, no? Dito sa pwesto ni Boss Wari sa Malabon. Ayan. Ayan yung mga latag dito. At ang mga bangus din dito ay presyohan 150, 160, 170. Tapos tumpukan po dito ay 200 pesos. Meron din pong 150, no, sa mga latag dito ng mga bangus, tumpukan. So lipat na tayo ng ibang pwesto dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. So open na natin yung payong natin. Talagang lumalakas na yung ulan. So mga tumpukan po yan, no? Kabase at mga tunsoy. Murang 50 pesos, no? Na tumpukan. Dito, taxi ikaw ba? 50.
Ito naman yung mga presyo ng galunggong natin dito ay 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan at mga bangus na 3 piraso ay 150. At mga isdang turay, talagang 50 pesos. At dito 150 rin po yung mga tumpok, no, ng mga bangus. So medyo kakaunti yung mga nataga na ating na-update dito, no, sa kanilang pwesto. Ayaw pa niya nilagay doon sa ano. Yan mga tulingan. 180 po. 180 ang per kilo. Tatay. Wala nga, kahapon nandito eh. May kasamang alaga eh. Walang gano'ng isda, no? Yan po, no, 180 sa mga presyohan ng tulingan. At dito tayo papasok sa pwestohan na ito. So, ito naman yung mga tumpok ng burot. Burot galunggong. 100 pesos. At ito rin po yung mga latag dito, no? Ito yung mga kada piraso naman ng mga bangus. So, dagsa yung mga bangus na ating nakita rito, update. So, 150, 160, 180, 170 kada piraso. Ayan yung mga latag ng bangus nila rito. At ito kay Kabugris. So, shout out. Good morning. At ito yung mga presyo, no? Tumpukan po, 3 piraso, 200 pesos sa mga tumpok po ng bangus ni Kabugris sa Malabon. Tumpukan na po ang bentahan niya. At ang isang piraso ay 80 pesos. Good morning mga Morning, shout out. Morning. Malamig ang panahon ngayon. Sakto isigang. Isigang po talaga, masarap yan, bangus. Mayabas. Ay, nako, number 1 yan sa Bayabas. 60, 60, 60! Saan ka nagtatago siya ng balat to? Tatago nga eh, naispatan na naman lagi siya eh. Oo, ay mapitikan eh. 60, bangos! 240 per kilo, pusit. 60 na po, 60 na lang siya, 60. 60 na lang na, 60. Wala na siya. Ayun no, 60 pesos. Margin na yan. Sige, 60. Oh, 60, 60, margin na. Tabi tayo, baka masagi tayo. So, shout out sa'yo, Balat. Alright, so lipat tayo dito. Dito naman tayo sa mga latag ng gulay. Gulay update naman tayo dito sa Malabon Fish Market. Yan bestseller ni Nanay Cherry uli na mga pakbet. Ayos na ayos ngayon sa malamig na panahon at paulan. Magkano po ngayon ng kilo? 80 kasi malat na ro. 80 pesos per kilo ng mga pangpakbit natin dito sa Malabon. Hanapin nyo lang po si Nanay Cherry. So shout out po sa asawa nyo. Ayun. Sahod mo ah. Basta pagdating ng sahod, aking lahat yan. Sabado na bukas. Oo. Ayun, shout out. Nasaan ngayon yun? Tutulog. So ito yung mga gulay na natagan dito sa... Shout out, good morning. Maulan na umaga. Ito yung mga binabaybay natin tatagan nila dito sa Malabon Fish Market ng mga gulay. Hindi, magbablog tayo. Shout out. Ano yan namin kaibigan mo? Yes, Boss Nando, nandito siya. Yeah. Shout out, Boss Nando. Good morning sa mga followers natin dyan. Maulan ngayon. Oh, maulan nga eh. So ito yung mga latag nilang gulay sa Malabon. Yan yung mga update natin. Magkano ngayon labanos mo? Sa Labanos, Boss Nando, 80 lang ang kilo. 80. Wala kang ano, Pechay Baguio. Wala tayong Pechay Baguio, Boss Nando. So walang Pechay Baguio, yung hanap Pechay natin. Baguio, mas lalong mahal. Mahal nga eh. Ulan eh. So yan po yung mga mabibili niyo pong gulay dito sa kanilang pwesto, no? Sa Malabon Fish Market. May mga 20 pesos din na latagan dito. Salamat Gandara, shout out So, ulit sa Boss inyo. Nando, shout out sa mga followers natin dyan. Huwag silang masasawa mag-like, share, and subscribe. Ayun, salamat, Yun, thank you. kompleto yun, Boss Nando. At tayo ay babaybayin natin tong mga bentahan naman ng isdang bato. Salamat!
So walang peche bagyo rito sa Malabon, no? Na natagan dito sa pwesto nila Gandara. So ganito rin po yung mga presyo niyan. 20 pesos, 50 pesos na mga bentahan nila. At hindi mga nagkakalayo-layo yung mga presyo. Nalatag nila ng mga gulay dito sa Malabon Fish Market. Bossing, walang tinda? Wala eh. Kaya pala maluwag yung pwesto. Hinaanan ko eh. Bossing, thank you. Thank you. Maray, balot natin na. Ayan din yung mga latag nila ng gulay. Halos pare-parehas ang mga bentahan po nila dito sa mga latag nila na kada plastic, kada balot. Mga 20 pesos lang ay meron na kayong mabibili, no? Bawang, no? Kamatis, sibuyas. Yan yung mga presyohan nila dito sa Malabon Fish Market na bentahan. Good morning sa iyo. Shout out at maulan na umaga. Ayan yung mga latag niya ngayon, oh. At palaya 50 pesos tumpukan. At yung mga 20-20 na kada balot. Salamat. Thank you. Alright. So ito na tayo, no, sa mga bentahan naman ni Nanay Noemi. Good morning, Nanay Noemi. Benta niyo po ngayon, ano, yellowfin tuna. Magkano po ngayon ng kilo? 200 hanggang 180. Ayun. Yan yung presyo ng yellowfin tuna ni Nanay Noemi, no? Kahapon nakita ko kayo, pero hindi kayo naglatag. Nag-market rin ako. Kahapon. Oo, tanghali na ako nadating. Sabi ko, di na kayo makapaglatag kasi pagpasok ko kahapon, nakapag-vlog ako rito, wala gaanong ano. Market rin kami. Wala makuha ang isda. Ang mahal ng bangus. Diyos ko, Lord. Malang bangus po talaga ngayon dahil gawa nga ng ito. Uula, alam nila ang presyo kasi ng mga bangus kapag ganito maulan. Dapat naman. Alright, so dito naman tayo sa latag ni Boss Aris. Ang ganda ng kanyang mga isdang bitilya, oh. Tapos fresh na 150 lahat. Yung dalagang bukid, no? Ganda ng latag dito. At marami mga isdang bato. Snapper. Tapos merong isdang dalagang bigla. Yan ang 150. Tapos dalagang bukid na lapad, sagisi, binluan. Ayan ang mga latag dito ni Boss Aris sa Malabon, no? Magkano ba presyo ngayon yan, Boss Aris? 240 sa binluan. Yun ang presyo pala ng mga binluan natin dito, no? 240. Napakasarap magsigang ngayon ng mga isda, no? Malamig. Ang sarap sa sinigang yung mga yan. Mga isdang bato. So, shout out po. Magandang umaga po. At saan pa ho kayo galing yan? Diyan lang po ako. Pero sa province po, Marinduque po. Marinduque. Shout out po sa mga taga Marinduque, no? Shout out po. Sa nanonood po, shout out. Shout out po sa mga taga Mimaropa. Shout out po sa magandang umaga. Salamat po. Thank you. 20 po. 20. Alin dyan, te? 240 lang. Yan yung mga kilo na mga binluan nila dito na malaki. Ayan po ang mga presyo ay 240. Kano yan? Pwede ba sa baba niyan? Oo, pwede yan sa kawan. Makuha niyan bago. Mararating lang yan, te. 240. Kano yan? Sarap yan, isdang binluan. 20 mo na lang, te. 20. Walang maliit mo. Yan pa mga isdang bitilya niya. Oh, ang ganda ng mga bitilya snapper. Eh, ito yung dalagang bigla. Ayan. Dalagang bukid. So yan po yung mga latagan ni Boss Aris dito. Wala yung ano mo, alaga mo. Bumili yelo. Ate, bayad po. Kaya limisan ko lang ang iwan ko.
So yan po yung mga latag dito na mga isdang bato ni Boss Ari sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ay mga fresh na inyong makikita dito. At nakakatipid at nakakasulit ka sa kanyang mga latagan dito, no? So busy si Boss Ari sa kanyang paghihiwa ng mga isdang binluan dito sa kanyang pwesto. Alright. So ito yung mga latagan naman dito ni Kuya Waring sa Malabon. Ayan. Mga malalaking isda, sari-sari din, no? Mga lapu-lapu, tagiti, binluan. Yan yung mga latag ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Ng mga latag dito, no? Ayan yung mga isdang bato nila sa Malabon. So ito pa sa mga latag naman dito, ito naman yung mga isdang bato rin na yung makikita, may mga lapu-lapong itim, mga isdang snapper din, ayan. Tapos mga yellowfin tuna. Dagsa yung mga isdang bato dito, no, na kanilang mga latag. At ito yung shout out, good morning. Malupit ka talaga. Safety ka talaga parate. Kahit maulan. Yan, maulan. 140 per kilo. Ulam. Oo. Sarap to sa mustando. Sarap yan sa ano, pangat no sa ano. Prito. O prito, masarap. Ito na may mga latag naman ni Ate Beverly na mga isda rito, na mga maliliit na yellowfin tuna at may lapo-lapo rin. Ganito Ate Beverly, magkano po kilo? 180. Yan po yung per kilo, 180 per kilo ng yellowfin tuna. Salamat Ate Beverly. So yun po yung ating update sa kanilang mga latag, no? At maulan na maulan talaga dito sa lugar kung saan tayo nagbablog. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo, no, sa Malabon Fish Market. So anyway, hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. So shout out sa iyo, Boy Putik. Boy Putik. Alright, so enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.